Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kiko. Taong 1968, Libagon, Southern Leyte. Noong mga panahong ito, nasa edad 25 anyos pa lamang si Kiko. May asawa na siya noon, kaya naman malayong malayo na ang buhay niya sa buhay ng isang binata. Ayon sa kanya, ayaw niya pa noong mag-asawa, pero dahil sa nadisgrasya niya ang kasintahan niya, wala siyang magagawa. Kailangan niyang harapin ito dahil kilalang kilala niya kung sino ang ama nito. Matagal niya nang naririnig ang pangalan ng ama ng dalaga. Kaya ni minsan hindi niya pinangarap na makapasok o magkaroon ng kaugnayan sa pamilya nito. Ngunit nang makita niya ang dalaga, nagbago ang lahat ng pananaw niya sa buhay. Hindi niya kayang labanan ang kagandahan nito, na tila bang gabi-gabing nagmumulto sa kanyang damdamin at puso. Ilang buwan din niyang tinigilan ang kanyang mga nararamdaman hanggang sa paunti-unti na malaya na lamang niya na nagkakaroon na pala siya ng kaugnayan. At dito na nga nagsimula ang lahat ng namagitan sa kanila. 3 taon ang lumipas, nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Ito na rin ang naging hudyat upang pumasok siya sa buhay may pamilya. Wala naman siya gaanong pinagsisisihan. Gawa ng kahit papaano, gusto naman niya ito. Ang hindi lang niya maipagkakaila ay yung mga pagkakataong nangungulila siya sa buhay binata. Habang siya ay nagtatrabaho at abala sa mga responsibilidad, palagi niyang nakikita ang kanyang mga kaibigan na masaya at pawang walang iniisip sa kanilang mga sarili. Malimit din ang mga ito na pumunta kung saan-saan nang hindi siya kasama. Kaya naman imbis na magpaapekto, pinipili na lamang niyang pagtuunan ng atensyon at pansin ang mga bagay na nasimulan niya. Ang mga ito palagi ang kanyang inuuna. Kaya sa pagtagal, unti-unti na ring nawawala ang hangarin niyang bumalik sa dati niyang buhay na alam niyang imposible nang mabalikan. Inakala rin niya na hanggang dito na lamang iikot ang kanyang buhay at mga karanasan. Pero ilang buwan lang ang lumipas, may nabalitaan siyang karumal-dumal na ginawa ng ama ng kanyang asawa. Base sa mga kwentong narinig niya, may pinatay itong tao sa Karatig Baryo. Sa kanilang pamilya na mismo nanggaling ang ulat, kaya alam niya na hindi kasinungalingan ang mga bagay na narinig niya. Dahil dito, kung kaya't dali-dali naman silang napabisita. Pagdating nila sa bahay ng magulang ng kanyang asawa, nadatnan niya ang ama nito na kasalukuyang naghahasa ng talibong. Kausap din ito ang nakatatanda nitong kapatid at sa estado ng dalawa, mukhang mahalaga ang pinag-uusapan nila. Nang masipat naman sila nito ng kanyang asawa, bahagya itong napahinto sa kasalukuyan nitong ginagawa. Dahan-dahan din itong napatayo para salubungin sila. Maya-maya pa, pagharap nila sa ama nito, agad sila nitong inabisuhan na wag na munang pumunta kung saan-saan. Kiko, huwag ka na munang sumabay sa anihan. Manatili ka sa bahay ninyo at lahat ng makikita mong kakaiba, ipagbigay alam mo sa akin. Bungad na wika nito sa kanya. Dagdag pa nito na, kailangan niyang seryosohin ang mga sinasabi nito dahil para rin naman ito sa kanila. Nang marinig naman ni Kiko ang tungkol dito, di siya nagdalawang isip na magtanong ukol sa kasalukuyang sitwasyon. Alam niya kasi na hindi mag-aabiso ng gano'n ang ama nito kung hindi nanganganib ang buhay nilang lahat. Pagkarinig naman ng padre de pamilya sa kanyang mga naging tanong, matapang itong sumagot sa kanya ng, May nakaaway akong aswang sa baryo ng Bugasong. Hindi sana aabot sa patayan ng mga nangyari, pero nagmatigas sila. Inakala nila na kaya nila ako. Kaya ngayon, nakalibing na sila sa ilalim ng lupa.
Pero hindi magtatapos sa patayan ng mga nangyari. Dahil nung umalis ako, sabi-sabi na maghihigante ang pamilya nito. Alam naman natin ang mga aswang, hindi ba? Mahilig silang maghigante sa pinakamahinang miyembro ng pamilya. Kaya kayong dalawa, mag-iingat kayo. Mahirap na lalo pat nakabukod kayo sa poder ko. Mariin din itong inilahad na inaasahan nilang dadayo ang mga nilalang pagtungtong ng gabi noong mismong araw. Yun ang rason kung bakit mabilis nilang nasagap ang balita ukol sa pangyayaring yon. Nabanggit din ito sa kanila na alam na rin ng ibang mga kadugo nila ang tungkol dito, kaya habang nasa kasagsagan sila ng pag-uusap, naniniwala ito na naghahanda na rin ang mga naabisuhan nila. Nang marinig naman ni Kiko ang sinabi nito, hindi na rin siya nagsalita pa. Maging siya man kasi, aminadong walang kaide-ideya sa mga bagay na sinasabi ng ama ng kanyang asawa. Matapos ang pag-uusap, nagdesisyon na silang magmeryenda ng sama-sama. At para hindi na madagdagan ng kanilang mga alalahanin, sinikap nilang pag-usapan ang mga normal na bagay na nangyayari sa mga buhay nila. Napansin kasi nila noon na galit na ang ina ng kanyang asawa dahil sa ginawa ng kinakasama nito. Kaya para matuldukan ng tensyon, hindi na nila yon tinalakay pa. Inakala rin niya na hindi sila madadamay sa ganoong kaguluhan, pero isa yung malaking pagkakamali. Dahil pagsapit ng takip silim, may mga napansin siyang taong mayat maya ang pagdaan sa labas ng bahay nila. Nasa tabi lang kasi sila noon ng kalsada, kaya naman madali nilang makita yung mga taong napapadaan. Ang kaso lang, ang mga nasisipat niya noong hapon ay pawang hindi pamilyar sa kanya. Yung iba sa mga ito, nakasakay ng kabayo, tapos yung iba naman, parang mga pulubing kakapadpad lang sa bahay nila. Naguguluhan man sa kanyang mga nasisilayan, minabuti niya na wag na muna yung pagtuunan ng pansin. Inisip na lang niya na baka nagkataon lang ang lahat ng yon. Ngunit paglalim ng gabi, bandang 9:00, may narinig siyang mahinang bulong ng huni ng wakwak. Alam niyang malapit lang ang nilalang, dahil noon pa man sabi-sabi na ng mga matatanda na kapag malakas ang huni ng aswang napakalayo pa nito. Pero kapag pabulong na lang yon, malapit na ito sa kanilang tahanan. Aminado si Kiko na wala pa siyang mga karanasan sa ganoong pangyayari, pero batid niya na totoo ang sinasabi ng mga matatanda sa lugar nila. Kaya naman sa halip na magpakakampante, dali-dali niyang ginising ang kanyang asawa at ang anak niyang ilang taong gulang pa lang. Matapos niya itong gawin, agad silang tumungo sa sala ng bahay para rito maghintay at makiramdam. May dala-dala na rin siya noong sundang at kasera kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Patuloy pa rin ang paghuni ng nilalang na siya namang labis na ikinabahala ng asawa niya. Kiko, ano nang gagawin natin? Parang wala yata yung balak na umalis eh. Hayaan mo lang yan, Edna. Di naman niya makakapasok dito eh. Subukan lang niya at nang magkaalaman kaming dalawa. Sagot naman niya na may buong tapang. Nang marinig ng asawa niya ang kanyang sinabi, naging panatag ang kalooban nito. Alam kasi nito na makikipaglaban siya hanggang dulo kung mismong ang buhay na ng kanyang pamilya ang nakataya. Awa naman ng Diyos, purong pananakot lang ang ginawa ng nilalang na yon. Pero kahit ganoon ang kanilang naranasan, hindi nila maipagkakaila ang matinding takot na kanilang naramdaman. Isipin ninyo, 10 oras na ng gabi tapos may kumakatok pa rin sa bahay niya. Kung ano-anong pangalan ang pinapakilala nito at kung kani-kaninong boses ang sinusubukan nitong gayahin. May mga pagkakataon ding nagmamakaawa ito sa kanila para lamang mapagbuksan ito ng pinto, pero hindi nila yon iniinda. Dahil dito, kung kaya't wala na rin yung nagawa kundi ang umalis.
Ngunit bago tuluyang maglaho ang nilalang, katakot-takot na babala ang iniwan nito. Ayon sa nilalang na yon, hindi doon magtatapos ang kanilang pagkikita. Hanggat walang namamatay sa kanyang pamilya, hindi ito titigil sa panggagambala. Dagdag pa nito na, ihanda nila ang kanilang sarili dahil aatake ito sa paraang hindi nila inaasahan. Nang marinig naman ni Kiko ang sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway habang pinakikinggan ang dahan-dahang pagkumpas ng malalapad nitong pakpak. Nang makalipad na ito, tsaka pa lamang sila napabuntong hininga na parabang nabunutan sila ng tinik sa kanilang mga lalamunan. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't buong magdamag hindi na siya nakapagpahinga. Minuminuto siyang nagbantay sa takot na baka bumalik pa ang nilalang. Pagtungtong ng sumunod na araw, agad silang nagsumbong sa ama ng kanyang asawa. At kagaya ng inaasahan, alam na nito ang nangyari sa kanila. Dagdag pa nito na, ganon din ang nangyari sa iba pa nilang mga kadugo. Kaya naman sa mga susunod pang araw, inaasahan nilang lalala pa ito. Nang marinig naman ni Kiko ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na manatili sa bahay nito. Tay, mukha ho yatang kailangan na naming manatili dito sa bahay ninyo. Pansamantala lang ho, hanggat hindi pa humuhupa ang sitwasyon. Sabihan nyo na lang din po ako at baka sakaling meron akong pwedeng maitulong sa inyo. Nang marinig ito ng ama ng kanyang asawa, napangiti lang naman ito habang sinasang-ayunan ang mga bagay na inilahad niya. Nabanggit din ito na maganda yung naisip niya upang masiguro ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Matapos ang naging pag-uusap, agad naman siyang nagligpit ng gamit. Yun nga lang, sa kasagsagan ng paglilipat, may pumasok sa bahay nilang isang matandang lalaki nang hindi man lang niya namamalayan. At napansin niya lang ito noong umupo ito sa loob ng sala ng bahay nila. Akala nga niya noon kadugo nila, kaya ang ginawa niya dali-dali niya itong nilabas. Pero pagsilip niya sa matanda, dito niya napagtanto na hindi nila yun kadugo. Di rin ito tubo sa kanilang baryo, kaya naman takot at pangamba ang unang bumalot sa katawan niya. Inakala niya kasing yon ang nilalang na nagparamdam sa kanila noong gabi at hindi nga siya nagkamali. Kaya niya ito nasabi dahil una niyang napansin dito ay yung mahaba nitong mga kuko na dahan-dahan itong ikinatok sa ibabaw ng mesa. Nakangisi rin yon habang nakatitig sa kanya. Kaya naman nakita rin niya ang mga ngipin nitong parang sapating. Pagpang-abot ng kanilang tingin, tsaka pa lamang ito tumayo at dahan-dahang lumapit sa kinaroroonan niya. Nang magkaharap na silang dalawa, nakangisi itong nagwika sa kanya ng, Sabi ko sa'yo, ihanda mo ang sarili mo dahil babalik ako. Pero huwag ka mag-alala, Kiko. Hindi ikaw ang pakay ko. Ngunit hindi rin ibig sabihin wala akong interes sa'yo. Ikaw ang magiging instrumento ko upang maipaghigante ang anak kong biniktima ng demonyong antingero na si Magnifico. Nang marinig ni Kiko ang sinabi nito, bigla siyang napahinto sa kanyang kinatatayuan. Pakiramdam niya, bumagal ang pag-ikot ng mundo niya dahil sa takot na naramdaman niya. Gustong-gusto na rin niyang lumayo sa lugar na yon pero yung mga paa niya sadyang hindi sumusunod sa ibig niyang mangyari. Kaya naman kahit anong pagpupumiglas niya, hindi na niya natakasan pa ang ibig ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Dahan-dahan na siya nitong isinama sa silid nilang mag-asawa. Pagtrangka nito ng pinto, hinubaran siya nito, sabay buhos ng langis mula sa kanyang ulo. Napakabaho ng langis na yon, pinuno, kaya naman nang lumapat ito sa katawan niya, hindi na niya maiwasang magsuka. Walang tigil ang pagsusuka niya, na halos pakiramdam niya, malapit na rin niyang iluwa ang kanyang sistema. Di nagtagal,
dahan-dahang bumalik sa normal ang kanyang nararamdaman. Pagkalma ng kanyang katawan, nakita niya ang matanda na panayang pagbulong ng dasal sa kanyang harapan. Matapos nun, hinila nito ang mahaba nitong dila kung saan nakita niya ang isang kulay lilang bulaklak na napupuluputan ng pinakadulo ng dila nito. Nanlilisik na rin noon ang mapupulang mata ng matanda, kaya naman kumpirmado na niya na totoong aswang ito. Pagkuha nito sa bulaklak, isinubo ito ng matanda sa kanyang bunganga na halos ibaon na nito sa kanyang lalamunan ang hintotoro at hinlalaki nitong ubod ng dumi. Ayon sa kanya, maliban sa maliliit na peraso ng karneng hindi nito natanggal sa kanyang mga kuko, lasang-lasa rin niya ang idinumi nito. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, para bang wala na sa kanya noon ang mandiri pa. Inaasahan na rin kasi niyang mamamatay na siya, kaya literal na wala na siyang kaarte-arte sa katawan. Nang may sakatuparan na ito ng matanda, dito na dahan-dahang nandilim ang kanyang paningin. At sa isang kisap mata, nang bumalik na ang wisyo niya, hindi niya na ito nakita pa. Sinubukan pa niyang hanapin ang matandang yon pero bigo niya na itong matagpuan. Kapansin-pansin din ang pagbalik sa normal ng kanyang katawan, kaya naman minarapat niyang ipagpatuloy ang mga naudlot niyang ginawa. Pagbalik niya sa bahay ng ama ng asawa niya, wala siyang pinagsabihan sa mga nangyari. Ayaw niya kasing maalarma ang mga ito at hindi rin niya maipagkakaila ang takot kung sakali mang malaman ito ng ama ng kanyang asawa. May kutob noon si Kiko na may yanggaw na siya, kaya naman inaasahan na niya na araw na lamang ang makapagsasabi kung kailan ito e-epekto. Sa loob ng 2 araw, pinilit niyang pakisamahan ng normal ang pamilya. Ang kaso lang habang tumatagal, nararamdaman na niya ang bigat ng katawan niya hanggang sa hindi na niya makayanan pang pumasok sa loob ng bahay nito. Nang mapansin naman ni Magnifico ang pagiging aligaga niya, dito na ito unti-unting naghinala. Pagtungtong ng hapon ng 3 araw, nagkaroon sila ng masinsinang pag-uusap. Nangyari ito sa labas ng bahay, kaya hindi naman siya gaanong kinabahan. Kaso lang, nung tapatin siya ng ama ng asawa niya ukol sa napapansin nito sa kanya, bigla na lang siyang binalot ng matinding kilabot. At kahit pilitin niyang mag-aktong normal, bakas na sa mukha niya ang katotohanan sa likod ng mga aligasyon nito sa kanya. Kiko, di ba ang sabi ko sa'yo? Nasabihin mo sa aming lahat ang mga mangyayari at masasaksihan mo? Ba't ka nagtago? Ba't mo to ginawa? Galit na tanong nito, pagkalahad nito ng mga bagay-bagay na nalaman niya. Nang marinig naman ni Kiko ang sinabi ng ama ng kanyang asawa, pilit pa siyang nagmaang-maangan hanggang sa nagdesisyon na siyang ilahad ang katotohanan. Bago niya ipagtapat ang lahat, pinaalalahanan niya ito na siya ay pawang biktima lamang. Ayaw lang niyang makadagdag sa isipin ng pamilya, kaya niya ito inilihim sa lahat ng taong tinuturing niya na kapamilya. Dagdag pa niya na ayaw niyang maging pabigat sa kanyang asawa at ayaw din niyang makitang umiyak ang anak niya dahil sa nangyari sa kanya. Pasensya na ho kayo, Tay. Nagkamali ako. Inaamin ko naman ito. Kaya pakiusap, huwag niyo sanang masamain ang mga naging desisyon ko. Dahil kagaya ninyo, meron din ako mga personal na dahilan. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, mura lang naman ito ng mura. Kesyo, wala na itong ideya kung matutulungan pa siya, hindi nito alam ang nangyayari sa kanyang sistema, at kung ano-ano pang mga bagay na nagdulot ng matinding alalahanin sa panig niya. Ipinagtapat din ito na hindi nito alam ang tungkol sa bertud na posibleng nakakapit sa kanyang katawan. Sa 3 araw kasing nagdaan, dapat nawawala na siya sa kanyang sarili kung ordinaryong yanggaw lang ang tangan niya. Marahil malakas na uri ng bertud ang ibinigay sa kanya dahil sa pagpapanatili ng kanyang orihinal na wisyo. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, labis pa ring nababahala ang ama ng kanyang asawa dahil sa posibleng mangyayari sa kanya pagkaraan ng ilang araw.
Maghanda ka, Kiko. Anumang oras pwede nang mangibabaw sa katawan mo ang kapangyarihan ng kaliwang iyong natanggap. Hindi kita matutulungan kung hindi mo kami pagbibigyan. Kung gusto mong mayakap muli ang iyong anak, huwag kang matakot na kami pagkatiwalaan. Yan lang inihiling ko sa'yo, kaya sana pagbigyan mo ko. Seryosong wika nito nang marinig nito ang lahat-lahat sa parte niya. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Kahit papano kasi, aminado siya na yun na lang ang paraan na meron siya. Kaya sa halip na hayaan ng lahat, mas pinili niyang pumanig sa ama ng kanyang asawa dahil sa pagnanais niyang bumalik sa kanyang normal na estado. Nang magkasundo na silang dalawa, agad naman siya nitong pinapasok sa loob. Pero bago yun gawin ng Magnifico, inalis nito ang lahat ng pangontra sa tahanan. Naghubad din ito ng iilang mga karga na alam nitong suklat sa paningin niya. Matapos nun, tsaka sila tumuloy sa silid kung saan ito isasagawa ang panggagamot. At sa loob ng 3 oras pinuno, katakot-takot na ritual at pagdarasalang kanyang kinaharap. Bawat kataga napakahirap banggitin dahil na rin sa kapangyarihang itim na namumutawi sa kanyang katawan. Makailang beses din siya noong muntik mawala sa kanyang sarili dahil lamang sa maling pagkakasambit ng mga buhay na salita. Pero sa kabila nun, unti-unti niyang nakikita ang progreso ng mga ginagawa nila, kaya habang tumatagal tila bang nagkakaroon na rin siya ng kapanatagan sa kanyang sarili. Inakala niya kasi noon na may liligtas na siya nito, pero lingid sa kanyang kaalaman, hindi pa nagsisimula ang totoo niyang pagsubok. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang patuloy ang kanilang pagdarasal, bigla na lamang siyang nawala sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, na nung patapos na ang dinadasal niya, nandilim ang kanyang paningin. At magmula noon, hindi na niya alam kung ano ang kanyang ginagawa. Pagbalik ng kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakatayo sa gitnang bahagi ng palayan kung saan siya nakikiani. Bagaman napakadilim sa paligid, kapansin-pansin ang pagkakaroon niya ng matalas na paningin. Maya-maya pa, pagsilay niya sa pinakadulo nitong parte, may mga nakita siyang individual na nakatayo mula sa sanga ng mga puno. Nanlilisik ang mga mata nito na kahit gabi, namumukod tangi ito sa paligid. Matapos naman niya itong masilayan, nakita niya ang mga nilalang na dali-daling tumatakbo papalapit. At sa loob lamang ng ilang segundo, narating nito ang lugar kung saan siya naroon. Pagsilay naman niya ng malapitan sa mga ito, bumungad sa kanya ang mga mukha nitong hindi nalalayo sa wangis ng mga ordinaryong tao. Sino kayo? Anong kailangan niyo? Bungad na tanong niya sa mga ito. Ngunit sa halip na sumagot, bigla na lamang siya nitong hinawakan sa magkabilaan niyang balikat. Tahimik din siya nitong pinasan hanggang sa makarating sila sa karatig nayon. Yung nayon na yon pinuno, hindi naman gaanong malayo. Gawa ng kilometro lang ang pagitan nito sa lugar nila. Ang ipinagtataka lang niya, bakit narating nila ito sa loob lamang ng ilang minuto, gayong 1 oras nila itong nilalakbay kapag pinupuntahan nila ito. Maya-maya pa, tumuloy sila sa isang lumang bahay na siya naman tirahan pansamantala nung matandang nagpakain sa kanya ng lilang bulaklak. Pagtitigan nilang dalawa, dali-dali naman itong tumayo sa tumba-tumba na parabang nagagalak ito na siya ay makita. Hindi biro ang postura ng matanda at base sa tindig nito, hindi may pagkakaila na malaki ang impluwensya nito. Nakasisiguro din siya na pagmamay-ari nito ang lahat ng nilalang na dumukot sa kanya dahil wala na siyang ibang maisip na individual na may kakayahang gumawa ng ganoong bagay. Mabuti naman, Kiko, at sumama ka ng mapayapa. Ikinabibilib ko ang ugali mong yan. Kaya bilang gantimpala, hayaan mong ipaunawa ko sa iyo ang sitwasyon.
Sa ngayon, ganap ka ng kauri namin. Hindi ka namin kayang patayin. At ganun ka rin sa amin. Mataas ang katungkulan ng ating lahi. Kaya ang ginawa ng ama ng asawa mo ay kasalanang may kaakibat na parusang kamatayan. Kailangan natin siyang sukulin at paslangin upang hindi na siya tularan ng iba. Ito rin ang magsisilbing pinakakabayaran para sa anak kong pumanaw. Dagdag pa nito na, sa mga sandaling yon nadukot at napatay na rin nila ang iba nilang mga kadugo. Bawat isa sa mga ito, dumaan sa katakatakot na parusa bago yon tuluyang binawian ng buhay. Mariin din itong inilahad na napasok na nito ang kanilang tahanan, kaya panahon na lamang ang makapagsasabi kung kailan nila mapapaslang ang lahat ng nakatira roon. Nang marinig naman ni Kiko ang sinabi ng matanda, bahagyang nawala ang takot at pagkabahala sa kanyang katawan. Bigla kasi noon sumagi sa kanyang isipan ng kanyang mag-iina, kaya alam niya na kinakailangan niyang makagawa ng paraan upang mailigtas ang mga ito. At ang tanging paraan na naisip niya ay ang makipagkasundo sa nilalang na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Para magawa ito, tinawag niya ito ng mahinahon kasabay ng pagwika niya rito ng, "Gusto kong makipagnegosasyon sa'yo. Ako mismo ang papatay kay Magnifico, kapalit ng buhay ng pamilya ko. Gagawin ko ito nang hindi ninyo naiimpluwensyahan upang magkaroon kayo ng dahilan para makipagkasundo. Habang buhay mo na rin akong alipin kung pagbibigyan niyo ang aking hiling. Hindi ba't kapanapanabik para sa'yo na makita kaming nagpapatayan ng hindi mo man lang kinokontrol? Nakikiusap ako sa'yo. Pagbigyan mo ang kahilingan ko." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bigla naman itong mumisi habang sumasagot sa kanya. Hindi ako mahirap kausap, Kiko. Kaya ngayon pa lang pinagbibigyan ko na ang hiling mo. Bueno, kapalit ng buhay ng iyong mag-ina ay ang buhay ng magulang niya. Kasabay dito ang iba pa niyang mga kapatid, maging ang mga tiyuhin niya at mga taong malalapit sa kanya. Nais kong ikaw ang pumatay sa lahat ng iyon. At sa gayong paraan tutuparin ko ang ating napagkasunduan. Pero binabalaan kita. Sa oras na tumalikod ka sa usapan, katakot-takot na pahirap at pagdurusa ang sasapitin ng iyong anak. Huwag mo akong bibiruin. Dahil lahat ng biro sineseryoso ko. Pagkasambit nito ng mga kataga, di siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Dumaan ang mga araw, malugod niyang tinupad ang nais mangyari ng nilalang. Ayon sa kanya, para siya noong kamatayang sumasabay sa kadiliman. Gabi-gabi may nawawalang kamag-anak nila, dahilan upang maalarma ang kanilang pamilya. Marami na ring ginawang depensa ang ama ng kanyang asawa, ngunit sadyang hindi nito kayang pigilan ang kanyang kapangyarihan na nagmula mismo sa matanda. Pagkaraan lamang ng ilang linggo, halos maubos na ang angka nito. Galit na rin ang antingerong si Magnifico, kaya naman pilit na itong nakikisabayan sa kanya. At kagaya ng inaasahan, dumating ang araw na nagkaharap sila. Nung malaman ni Magnifico na siya ang pumapatay sa kanilang mga kadugo, abot langit ang naging galit nito. At sa puntong yon, hindi na siya nito kinilala bilang parte ng kanilang pamilya. Umabot ng 1 oras ang pagbubuno nila, kung saan ginamit na nito ang lahat ng kanyang abilidad at kakayahan. Pilit na rin itong inaabuso ang tanga nitong mutya, ngunit sa kabila ng lahat ng yon, paulit-ulit niya pa ring natatakasan ang tiyak na kamatayan. Tuso si Kiko pagdating sa paggamit ng kanyang abilidad, kaya palagi niya itong naiisahan. Hindi nagtagal, nang maramdaman niyang nanghihina na ito, tsaka pa lamang niya yon pinaulanan ng atake hanggang sa tuluyan ng bumaon sa panga ng ama ng kanyang asawa ang matatalas niyang kuko. Mabilis itong pumasok sa may bandang utak nito, na agaran naman itong ikinamatay.
Paghugot niya ng kanyang kamay, tuluyan na itong bumagsak sa lupa bilang isa ng ganap na malamig na bangkay. Matapos ang pangyayari, agad niyang kinaladkad ang katawan nito at dali-dali niya itong ipinakita sa angkan upang patunayan na sumusunod siya sa kanilang kasunduan. Nang masipat naman yon ng matanda, nagdulot ito ng matinding tuwa sa kanilang hanay. Ito na rin ang naging pagkakataon ni Kiko para puntahan at kausapin ang kanyang asawa. Tiwala ito sa kanya na babalik siya, ngunit lingid sa kaalaman ng mga nilalang na napagplanuhan na niya palang tapusin ang kanyang buhay pagkatapos ng kanilang usapan. Kaya naman nang maipagtapat na niya sa kanyang asawa ang lahat ng mga nangyari sa kanya, dali-dali siyang kumuha ng matalas na bagakay. At mula sa harapan ng ina niya, tinapos niya ang kanyang buhay. Pagtarak ng talim ng bagakay sa kanyang puso, agad siyang nagsuka ng maitim na dugo hanggang sa dahan-dahan na niyang naramdaman ng mabilis na panghihina ng kanyang katawan. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na rin siyang binawian ng buhay. Nang makita ito ng asawa niya, iyak yon ng iyak sa kabila ng mga nalaman niya. Alam kasi nito na nagawa lang ito ni Kiko dahil sa kagustuhan niyang iligtas sila ng anak niya. At magmula noon, tumatak na sa asawa nito ang tungkol sa kanyang kwento. Pinagpasapasahan ito ng kanyang kaapu-apuhan upang magsilbing aral at gabay ng bawat isa sa kanila. Magpahanggang sa ngayon, may mangilan-ngilan pa ring nakakaalam tungkol sa kwento ni Kiko at sa madilim nitong nakaraan nang dahil lamang sa isang pagkakamali ng magiting na antingero na si Magnifico.